Ini-encourage namin itong mga ganitong partnership. We appreciate yung investment na ginawa ng isang private sector dito sa trading center dito sa Bulacan. Makabibili ng dekalidad at abot kayang presyo ang mga mamimili ng mga produktong ibinebenta mismo ng mga magsasaka mula sa Bulacan, Benguet, Nueva Vizcaya at iba pang karatig lalawigan. Magandang partnership ito with what is happening now sa COVID pandemic. Nakita natin na ang malaki ang role ng ating agriculture sector sa pagpamamalagi ng magandang kalusugan sa ating mga mamamayan. Ang nasabing bilihan ay magbubukas 24/7. Kung may katanungan ay maaaring tumawag sa numerong 0917-781-0214 o sa numerong 0961-557-9556. Ay babase na po ito sa registry system for basic sector in agriculture. So inikayat ko lahat ng magsaka na magpunta sa kanilang munisipyo at magparehistro. Rica Salas, Agribalita, Central Luzon. Sa Pilipinas, kilala ang mga Kapampangan bilang mga master ng kusina. Isa sa kanilang pinaka-ipinagmamalaki ang lutong Kapampangan. Dahil kung pagkain ang pag-uusapan, mahirap silang tapatan. Sa katunayan, hawak ng Pampanga ang titulong Culinary Capital of the Philippines. Ayon sa kasaysayan, kinilala ang lalawigan sa culinary arts dahil sinanay ng mga Espanyol sa pagluluto ang mga Kapampangan noong panahong kolonyal. Bukod pa rito, mainam na pagtaniman ang kanilang lupa kaya't sagana sila sa mga samut-saring sangkap. At higit sa lahat, metikuloso ang panlasa ng mga Kapampangan. Kaya't hindi katakatakang natatangi ang kalidad ng kanilang mga pagkain. Kaya't sino ba naman ang hindi manyaman sa masarap na lutong Kapampangan? Isa sa mga pagkaing hindi dapat palampasin ay ang sisig, na ang ibig sabihin sa Ingles ay to snack on something sour. Gawa ito sa tinadtad na pisngi ng baboy na may sibuyas, kalamansi at sili. Kaya naman isa sa mga bayan sa Pampanga ay tinaguriang ding sisig capital of the Philippines. Pero hindi lang sisig. Ipinagmamalaki rin ng Pampanga ang iba pa nilang pagkain gaya ng tosino, longganisa, morcon, lengua, kilain, bulanglang, bringhe at marami pang iba. At syempre, bida rin ang mga sweets and delicacies tulad ng tamales, leche flan, tibok-tibok, San Nicolas, mamon tostado at puto seko. Walang duda, basta pagkaing panalo sa panlasa, nangunguna ang Pampanga. Kaya, may keniabe, manganta na! Lipunan na nagbibigay ng patas na karapatan, kalayaang mula sa diskriminasyon, katarungang nararapat makamit anuman ang estado sa buhay, karapatan dapat protektahan, dapat irespeto, ating ipaglalaban. Dahil ang karapatang pantao ay dapat para sa lahat. Hatid sa inyo ng Task Force Detainees of the Philippines. Dapat all. Human Rights for All. Sabado, alas 4 ng hapon, dito lamang sa Cltv. Sino po siya? Isa siyang doktor. Siya ang gumagamot sa mga may sakit. Siya po. Inhinyero siya. Siya naman ang bahala sa iba't ibang infrastruktura. Siya naman po. Isa siyang pulis. Sinisigurado niya ang kaligtasan nating lahat. Siya po. Siya ang humuhubog sa talino at kakayahan nating lahat.
sa matyagamong pagbabahagi ng iyong kaalaman at karanasan para sa bawat umuusbong na kinabukasan. Saludo kami sa iyo, teacher. Narito na ang mga malalaking balitang Central Luzon ngayong araw. Ikalimang araw ng filing ng COC sa COMELEC Pampanga, dinagsa ng mga kandidato at ng kanilang mga staff. Pagbabakuna ng general population ngayong Oktubre dapat daw paghandaan ng mga LGU ayon sa IATF. Suspected carnappers, drug personalities, arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa Central Luzon at submission of nominees para sa Outstanding Fernandino Award 2022 extended hanggang October 15. Magandang gabi, Central Luzon. Sa ngalan po ni Binibining Sonia P. Soto, ako si Justin Dizon at narito na ang mga malalaking balita sa araw na ito. Tinatayang nasa 1 milyong doses daw ng COVID-19 vaccine ang inaasahang may deliver sa bansa ngayong buwan ng Oktubre. Ito ang tiniyak ni Vaccine Czar Carlito Galvez sa pagdaraos ng Sa Bakuna Panalo Ka event sa isang mall sa Clark, Pampanga. Pinaghahanda na rin ang mga lokal na pamahalaan sa napipitong rollout ng bakuna para sa mga edad 12 hanggang 17 taong gulang. May detalye ng balitang yan, si Paulo G. Santos. Stable na umano ang supply ng bakuna na dumarating sa bansa. Ito ang ibinalita ni COVID-19 Vaccine Czar Carlito Galvez nitong umaga ng October 4, 2021 sa mega vaccination site sa SM City Clark dito sa Mabalacat City, Pampanga. Based on our latest negotiations with vaccine makers, we are confident that at least we will be receiving 100 million vaccine by end of October. 77.4 million doses na umano ang naideliver na bakuna sa Pilipinas simula nang umarangkada ang National Vaccination Program ng pamahalaan. Ayon pa sa kalihim, 48.7 million doses ang inangkat o binili ng national government. Hiwalay pa raw ito sa donasyon mula sa COVAX facility. So sa bilang na ito, 48.7 million doses na ang inangkat ng pamahalang nasyonal. 19.6 million doses ang donasyon mula sa COVAX facility. 5.3 million doses ang binili ng ating mga lokal at mga pribadong sektor. At 3.6 million doses naman mula sa donasyon ng ating mga kaibigang bansa. Sa darating na October 15, ang target date ng soft launch ng pagbabakuna sa ilang hospital facility setup sa National Capital Region para sa kabataang edad 12 hanggang 17 anyos. Pinaghahanda po na rin po natin ang ating general population vaccination at ang ating vaccination sa ating children and pediatrics this coming October 15. Dahil umano sa recalibrated system ng supply ng bakuna, inaasahan na 80% ng vaccine supply ay ibubuhos na di umano sa mga karatig probinsya ng NCR gaya dito sa Central Luzon. 24,579,66 na ang nabigyan ng first dose. Habang ang nakakumpleto naman ng kanilang doses ay nasa bilang na 21,800,974. Samantala, pinasalamatan naman ni Testing Czar Vince Dizon ang partisipasyon ng pribadong sektor at umapila na habaan pa ang kanilang pagpapahiram sa kanilang pasilidad, lalo na't inaasahan ang mas malaking bilang ng mga babakunahan sa darating na panahon. Ngayon, sasabihin ko na sa inyo, dahil sa tinrabaho ng inyong mga mayor, ni Mayor Pogi, ni Mayor Chris, maaabot ng Angeles at Mabalacat sa aming estimate, no, sa kanilang performance ngayon, ang 70% by end of November. 1 month ahead of the initial target. Kada linggo ay may hiwalay na vaccine allocation na 5,000 doses ang Clark Development Corporation o CDC para sa economic frontliner nito. Hiwalay pa umano ang vaccine rollout ng karatig syudad ayon kay Dizon. Samantala, bukod sa pakulo na may papremyo sa mga bakunado, inilunsad din ng Department of Information and Communication Technology o DICT at ng DILG o Department of the Interior and Local Government
ang Vaxxer PH. Sa programang ito, bibigyan ng digital vaccine certificate ang publiko, ngunit prioridad muna ang mga overseas Filipino workers. Itinalaga ito sa SM Clark para sa mga foreign travelers ng Babalakenyo. Paolo G. Santos, Cltv News. Sa iba pang mga balita, tila hindi alintana ng ilang politiko at ilang mga kasamahan ang banta ng COVID-19 transmission na sinabihan pa ng masamang panahon. Dinagsa kasi ngayong araw ang tanggapan ng Commission on Elections sa Pampanga para sa paghahain ng Certificate of Candidacy ng iba't ibang kumakandidato. Nakiusap naman ng COMELEC sa mga nais maaluklok sa pwesto sa gobyerno na sumunod sa itinakda ng batas kaugnay ng minimum health and safety standards. May balita si Radiel Pawid. Ito ang naging eksena sa ikalimang araw ng filing ng Certificate of Candidacy sa labas ng tanggapan ng COMELEC Pampanga nitong Martes, October 5. Mismong si Provincial Election Officer Attorney Lydia Pangilinan ang nakiusap sa mga local official, politiko at kanilang mga staff na sumunod sa itinakdang health at safety protocols ng pamahalaan. Maging ang ilang pulis pumagitna na rin upang masunod ang physical distancing protocol dahil hindi napigilang magkumpulan ng mga tao sa tent na inihanda ng COMELEC para sa mga kandidato at tigdadalawang kasama lamang. Samantala, unang dumating si dating Pampanga 4th District Congresswoman Ana York Bondok na nais muling maging kinatawan ng distrito. Kung pala rin papalitan ni Bondok ang kanyang kapatid na si Congressman Rimpy Bondok. Bilang isang doktor, nais daw niyang gumawa ng mga batas upang maisaayos ang COVID-19 response plan ng probinsya at ng buong bansa. Hindi po testing ang solusyon. Ang solusyon po is vaccination, focused testing. Hindi po testing everybody right and left. Ngayong Martes, nagkaroon na rin ng kumpirmasyon na hindi sasabak sa vice gubernatorial race ng Pampanga si 2nd District Board Member Maylin Pineda Cayabyab. Aminado naman siyang nagkaroon ng suhestyon na sumabak siya sa ikalawang pinakamataas na posisyon ng lalawigan, subalit marami pa raw siyang plano na tututukan sa ikalawang distrito. Kabilang na riyan ang programa sa mga senior citizen, edukasyon, kalusugan at turismo. Kinlaro rin ni Pineda Cayabyab na mananatiling Delta Nanay tandem pa rin sa eleksyon, subalit walang kumpirmasyon kung magkakaroon ng position switching. Yes, sila pa rin. Kami pa rin. Hindi pa naman po tapos yung term natin bilang board member at kasama pa rin po natin si Nanay sa paglilingkod po sa probinsya natin. Kabilang din sa mga naghain ng kanilang kandidatura para maluklok sa sangguniang panlalawigan ang mga sumusunod. Sina Mabalacat City Councilor Winwin Garbo at Re-electionist Board Member Benjamin Hoxon sa unang distrito. Sa 2nd District, bukod kay Re-electionist Board Member Pineda Cayabyab ay nag-file na rin ng COC si Guagua Vice Mayor Sajid Yusof. Bacolor Councilor Lucky Labong at Re-electionist Board Member Attorney Jun Canlas naman sa ikatlong distrito. Habang sina Board Member Paul Balingit at Board Member Nelson Calara muling susubok sa re-election sa 4th District. Rainiel Pawid, Cltv News. Abangan sa pagbabalik ng Cltv News. Angeles City Mayoral Aspirant Councilor Amos Rivera at Team Bayong Angeles, opisyal nang naghain ng kandidatura. Ilang politiko sa Central Luzon naghain na rin ng kanilang Certificate of Candidacy. At submission of nominees para sa Outstanding Fernandino Award 2022 extended hanggang October 15. Manatiling nakatutok para sa iba pang mga nangunang balita ngayong araw. This program was brought to you by Shore 360.
Bilang leader, dapat laging malinaw at nagsisimula ang lahat sa malinaw na paningin. Ang iBerry ay dietary supplement na may iBright Flower Extract at Bilberry Berry. Ito ang malinaw para sa akin. Mahalagang paalala, ang iBerry ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. Why do humans have a desire to go up and over and not around? For some, it's not just about going against the tide, but also being over their doubts about the world and knowing that they can make it better. Truth is, we go up and over what's ahead of us so we can overcome the biggest obstacle, ourselves. New Ford Ranger FX4 Max. Live the Ranger life. Ang wasto at regular na paghuhugas ng kamay ay ang pinakamabisang paraan para makaiwas sa COVID-19. Sundin lamang ang mga simpleng hakbang. Hugasan ang inyong mga kamay gamit ang sabon at tubig. Kuskusin mabuti ang inyong mga kamay. Magsimula sa palad hanggang sa pagitan ng mga daliri at likod ng kamay. Gawin ito sa loob ng 20 segundo. Panlawang mabuti ang inyong mga kamay at patuyuin ito gamit ang malinis na tuwalya. Laging tandaan, ang tubig ay sandata laban sa COVID-19. Ugaliing maghugas ng kamay sa wastong pamamaraan. Ang paalalang ito ay hatid sa inyo ng Prime Water.
Nagbabalik po ang Cltv News at sa iba pang mga balita. Opisyal ng kandidato para sa pagka-alkalde ng Angeles City si Councilor Amos Rivera matapos mag-file ng Certificate of Candidacy sa COMELEC nitong umaga. Kasama ni Rivera na nag-file ng kandidatura ang 8 pang kandidato para naman sa sangguniang panlunsod. Kilalanin ang mga miyembro ng tinatawag na Bayong Angeles sa report ni Paulo G. Santos. Matapos ipasilip sa social media nitong Lunes, October 4 ang mga miyembro ng Team Bayong Angeles, formal nang isinapubliko ang kanilang pagkakakilanlan ngayong Martes, October 5. Maulan man ang umaga, tuloy pa rin ang buong ticket ni Angeles City Mayoral Aspirant Councilor Amos Rivera para sa paghain ng kanilang Certificate of Candidacy sa COMELEC Angeles. Ayon kay Rivera, hindi candidate o personality driven ang pananaw niya sa politika sa Angeles, kundi sino ang qualified at may mabuting track record. My advantage really, Sir Paulo, is we are an incumbent councilor po, no? For 9 years po, napatunayan na po natin with 40 ordinances, may kumulang na 20,000 na pamilya na nabigyan ho natin ng pabahay. Nandito po yung mga solo parents na nabigyan po ng programa since 2014. Tayo po ang lumaban sa mga tricycle drivers para po magkaroon sila ng karapatan sa National Highway. Nandito rin po yung mga local farmers natin, mga OFWs and different sectors po, no? For this particular campaign, being an incumbent councilor, of course, we will always advocate for good governance, no? Ang ating pagtakbo po dito, hindi naman po tungkol to sa mga personalities involved. Tungkol po to sa mga issues na napapalibutan po natin ngayon at nakikita po natin ngayon sa Angeles City. Sa ilalim ng Aksyon Demokratiko, nakatigit ni Manila Mayor Isko Moreno ang Bayong Angeles lineup na makakatapat naman ng mayorya ng mga re-electionist councilors na kapartido naman ni Mayor Pogi Lasatin. Pahayag pa ni Rivera bilang isang Angelenyo at gaya ng isang anghel. May misyon daw siya upang maglingkod para sa ikabubuti ng lungsod. Ano ba meron dyan sa letter A na may pakpak na yan? Ito po kasi Angeles City should be described as City of Angels, no? So ito po talaga ang magre-represent po sa Angeles City. Ito pong letter A na may pakpak na which symbolizes angels po. Because Sir Paulo, in the Bible, angels were called to protect and serve. And I believe for Team Bayong Angeles, we were called to serve po. Katabal ni Rivera ay si Doktora Paiwan na tumatakbo naman bilang vice-alkalde at hindi umano galing sa angkan ng mga politiko. Bilang isang eksperto sa medisina, asahan umano ang kanyang pagbibigay serbisyo sa mga Angelenyo, lalo na ngayong may pandemya. Siyempre po tutulungan natin mga kapwa nating frontliners, no? Bibigyan po natin sila ng additional benefits po. And also, wag nating kakalimutan yung mga pasyente, no? Sapat po na gamot, kumpleto pong kagamitan para sa mga pasyente po natin. Kabilang naman sa sangguniang panlunsod ticket ng Bayong Angeles ay sina Bong Arceo, Israel Forto, Giselle Dairit, Dan Alut, Paul Maiquez, Harvey Santiago at Don Quito. Highlight din sa programa ng Bagong Angeles ang madamdaming spoken word poetry ni Abigail Gutwal na isang youth leader. Dito isinawalat niya ang mga vulnerableng sektor ng syudad na animoy nakalimutan umano sa gitna ng pandemya. Tandaan niyo po ba si Aling Kuning? Wala na siyang mapwestuhan dahil pinagbawal. Yung tindera sa daan, alam niya naman, pero bakit yung pinilit paalisin at saktan? Tandaan niyo pa ba si Mang Badong? Nawalan ng prangkisa, tinanggalan. Hindi alam yung gagawin, walang masagot sa tanong ng anak na nagsasabing tayo, meron pa ba tayong makakain? At sa nanay ko na ilaw ng tahanan na ngayon puntito na. Niyayakap ako sa gabi humihigpit dahil pinaalis kami sa bubong na pinawasak nila. Paulo G. Santos, CLTV News. Sa
Samantala, naghain na rin ng kanilang Certificate of Candidacy ang iba't ibang political aspirants dito sa Central Luzon. Ang ilan sa mga politiko sinamahan pa ng kanilang mga kapamilya at taga-suporta. Ang sitwasyon sa ika-5 araw ng filing ng COC sa gitnang Luzon, ihahatid sa atin ni Rainiel Pawi. Naging abala ang iba't ibang COMELEC offices sa buong gitnang Luzon sa paghahain ng kandidatura ng mga politiko sa ika-5 araw ng COC filing. Sa Zambales, naghahain ng kanyang Certificate of Candidacy si Re-electionist Mayor June Omar Ebdane ng Botolan. Present din sa filing ang kanyang ama na si Governor Hermogenes Ebdane. Sa San Isidro, Nueva Ecija naman, naghahain na rin ang kanyang COC si outgoing Vice Mayor Ante Tino, na tatakbo naman bilang alkalde. Sinamahan siyang naghain ni Gapan Mayor Emeng Pascual na tatakbo naman bilang kongresista sa ika-4 na distrito ng Nueva Ecija. Sa Masantol, Pampanga, naghain na rin ng kandidatura ang Gintu Brothers para sa pagka-alkalde at vice-alkalde. Tatakbong mayor ang nakatatandang kapatid ni 3-term Mayor Danilo Gintu na si Homer Gintu. Ayon sa mayoral candidate continuity plans ng health program sa Masantol ang kanyang unang proyekto. Isama pa umano ang pabahay sa kanyang unang termino kung papalarin. Mayroon na akong binabalak na ituloy ang pabahay kahit na 1,000 unit na lang at magkakaroon ng pag-ibig sa mga tao sa picture, sa police government employee, na sa lahat ng taong gustong magkabahay. Habang si Mayor Danilo Gintu paggawa ng batas sa pagsasaayos ng problema sa baha ang kanyang bibigyang pansin sa Legislative Department. Yung pong flood control natin dito sa Masantol, Macabebe, almost sa Macabebe portion po yan, dapat po magawa yan. Kasi po kaya nakakaranas kami ng tubig dito sa dalawang bayan dahil po dyan sa flood control. Kulang po, yung po, kung pong papalarin kami, yun po muna namin ayusin. Susubukan din ni Atty. Dennis Panga na maluklok bilang mayor ng Santa Ana, Pampanga. Kasalukuyang pinamumunuan ni Panga ng Holy Cross College sa naturang bayan. Formal na rin na naghain ng COC si Dr. Alan Policarpio na kakandidato sa pagka-alkalde sa Florida Blanca. Si Policarpio ang presidente ng Florida Doctors Hospital. Ngayong araw rin ay muling nag-file ng COC sila Pastarlac re-electionist Mayor Venus Jordan. Hanggang sa October 8 ay bukas ang tanggapan ng Commission on Elections para sa filing ng Certificate of Candidacy sa buong Pilipinas. Rainiel Pawid, Cltv News. At sa iba pang mga balita, Kabalen, meron ho ba kayong kilalang natatanging Fernandino na nararapat lamang pamarisan? Dahil mula po sa dating September 30 deadline, extended hanggang October 15 ang submission of nominees para sa The Outstanding Fernandino Award 2022. Ngayon pa lamang ay maituturing na umanong makasaysayan ng edisyon ng naturang parangal sa gitna ng pandemya. Dahil ito isang panahon na marami sa atin ang naghahanap ng inspirasyon. Narito po ang detalye ng balitang yan. The search is on para sa mga huwarang individual na kikilalanin bilang Outstanding Fernandino sa taong 2022. Ang The Outstanding Fernandino Awards o TOFA ang pinakamahalaga at pinakamataas na parangal na ibinibigay ng Siyudad San Fernando para sa mga mamamayan na nagbigay ng serbisyo, may malaking kontribusyon at nagsisilbing inspirasyon sa komunidad. Itinatag ito para bigyan ng karangalan at pagkilala ang mga kahangahangang Fernandino na nagpamalas ng kanyang mga kakayahan sa kanilang larangan at nakatulong panan o pagkilala sa mga Fernandino. Kabilang sa mga kategorya ang religious service, environment protection, education, law, agriculture, science and technology, social service, military and law enforcement, medicine, business, culture and arts, community service, parenthood and family, senior citizen service, sports at media. Ayon kay Dr. Leticia Yap, ang co-chair ng TOFA 2022 Executive Committee, mula sa 16 may 4 na bagong kategorya na idinagdag para sa TOFA 2022. Sa pamamagitan ng Sangguniang Panglungsod o SP Ordinance 2021-022 o pag-amyenda sa Ordinance 2009-001 na akda ni Councilor Harvey Kiwa, idinagdag ang 4 na bagong kategorya. Ito ang Youth Service, Civil Service, Persons with Disabilities at Entrepreneurship. Makasaysayan daw ang pagdaos ng TOFA 2022 dahil ito ang unang pagkakataon na gaganapin ito sa gitna ng pandemya kung saan marami sa atin na naghahanap ng inspirasyon mula sa mga magigiting na individual.
Nais din daw nilang bigyan ng mabuting halimbawa ang mga kabataang Fernandino sa pamamagitan ng mga taong malaki ang naiambag o naitulong sa kapakanan ng syudad. Masaya namang ibinalita ni Yap na extended ang submission ng nominasyon na unang itinakda noong September 30. Hanggang sa October 15 para meron pang mga taong gusto pang magsabit pero hindi pa tapos yung mga papeles na hawak nila, tatanggapin natin hanggang sa October 15. Dadaan naman sa serye ng balidasyon mula sa komite ang mga nominasyon at pagpili sa mga tatanggap ng parangal. Nakatakda ang TOFA 2022 sa buwan ng Pebrero sa susunod na taon kasabay ng cityhood anniversary ng San Fernando. Jennifer Salenga, Cltv News. Abangan sa aming pagbabalik. Mabalacat City Mayor Chris Garbo susubok ng re-election. At suspected carnappers at drug personalities arestado sa magkakahiwalay na operasyon sa Central Luzon. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Ako po ang inyong lingkod, si Manong Willie Dar, mula sa Kagawaran ng Agrikultura. Akin po kayong inaanyayahan na tumutok sa Agri-Balita, Central Luzon, dito sa CLTV 36 upang maging updated sa mga balitang magsasaka at mangingisda. Tuwing Lunes naman, sa ganap na alas 10 ng umaga hanggat alas 12 ng tanghali ay mapapakinggan ang ani at kita sa agrikultura sa RW 95.1 FM kung saan ay ating ibinabahagi ang mga bagong kaalaman sa agrikultura. Patuloy na makilahok sa mga programa ng Kagawaran ng Agrikultura upang ating makamit ang masaganang ani at mataas na kita para sa lahat. Maraming salamat po. Our superheroes don't wear capes. Some of them wear headsets. Some of them wear scrubs. Some of them wear hoodies. Some work in offices and some at home. Everyone wears a smile. If you are conscientious, focused, and willing to give an opportunity a go, we want you. Join the superheroes of Shore 360. Apply at jobs360.com.ph. A retired law enforcer turned CEO and president of Clark Development Corporation. Let's talk how retired PNP General Manuel Gerlan found a second career in the corporate world in Biz Insider. Experience farm life as you dine in at BM Marangle in Biz Labs.
Be part of the solution to plastic pollution and help save the environment. Be one with Eco Street in Biz Labs. Let's get down to business with Nicolette Henson Hizon this Wednesday, 7 p.m. Tune in to Cltv or catch our live simulcast on our official Facebook accounts. Business and usual, only here on Cltv. Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Nakahanda raw harapin ni Mabalacat City Mayor Crisostomo Garbo ang mga paratang sa kanya ni mayoral aspirant Deng Pangilinan. Bagamat nire-respeto raw ni Garbo ang isinusulong ni Pangilinan na krusada kontra korupsyon, naninindigan naman ito na malinis ang kanyang pamamahala sa lungsod ng Mabalacat at ramdam daw ng mga tao ang kanyang serbisyo. Kaugnay ho ng balitang yan, makakasama natin ngayong gabi dito sa ating programang CLTV News si Mayor Chris Garbo na nakatakdang maghain muli ng kanyang kandidatura sa mga darating na araw. Magandang gabi po, Mayor Chris Garbo. At kumusta ho, sir? Magandang gabi at sa lahat ng iyong mga nakikinig, Justin, at sa lahat po na nasa TV po ngayon nakamonitor. Sir, kailan po kayo mag-file ng inyong Certificate of Candidacy sa muling pagtakbo bilang alkalde ho ng syudad ng Mabalacat? Sa sa October 7, we are already ready to file our yung team MCG po from Vice Mayor hanggang yung 10 councilors po natin sa October 7. Sir, sa inyong muling pagtakbo ngayong darating na eleksyon, ano po yung mga plataforma na bit-bit ninyo at nais nyong ilapag ho dito sa mesa ng ating mga kabaling Mabalacaño? Number one po, yung continuous lang po yung ating 9 pillars of our programs, no? Starting from health up to the peace and order, yung environmental protection, yung lahat po ng sa education po natin, sa agrikultura, sa business, at saka sa mga iba pong mga aspeto na dapat po nating magawa na ipagpapatuloy lamang po natin because we are already for almost 5 years na po ito, Justin, ginagawa na po natin ito. Ipagpapatuloy lang at paghihigian pa kung ano pa yung pangangailangan natin na dapat gawin dito sa siyudad ng Mabalacat. Dahil nakita naman po, talaga pong marami po, since I took over as the Mayor of Mabalacat City, marami pong transformation ang nakita ng ating mga kababayan at nararamdaman nila. At sila po ang magsasalita, hindi na po kaming mga nanunungkulan, kung hindi ang tao na rin po during the election, doon na lang po nila ipapakita. Sir, ito ho, sa ngalan po ng patas na pamamahayag, dahil kagabi naging bisita namin sa ating programa, si Ginoong Deng Pangilinan, alam niyo naman ho na isa namin siya kasamahan sa industriya ng broadcasting at pinili ng kain ng landas ng public service at nag-file siya ng kanyang kandidatura. Ito ho, meron po sa mga naging sagot niya doon sa tanong kahapon ay nais niyang tumakbo bilang alkalde ng Mabalacat dahil nakukulangan siya doon sa mga serbisyo, partikular na ho doon sa COVID-19 response ng lungsod. At kung ikukumpara daw ito sa lungsod ng Angeles, malayong-malayo. Mayor, can you comment on this statement po of Mr. Pangilinan? Kahapon po, kasama ko po mismo ang mayor ng alkalde ng Angeles. During the press briefing of the IATF, with the 5 secretaries ng ating national government. Ang mismo pong mayor ng Angeles ang nagsabi na siya pong naiiwanan sa akin. Mismo po ang Angeles pong mayor ng Angeles City ang nagsabi. Dahil po ako, nasa 85% na po ako sa aking target na 70% of our target population. At yung pong first dose, yung second dose ko po,
nasa 45% na po ako. And we are aiming both cities by the end of November, makukuha na po namin ang ating herd immunity. Kaya po, mismo na po, kung ginagamit niya po yung, sabi niya, naiiwanan ang Mabalacat sa Angeles City, katanungin po niya ang mayor ng Angeles City kung ano po niya sinabi niya sa akin at patutuanan po ng mayor ng Angeles City yung sinabi po ng ating katunggali. Opo. Mayor, let's talk about your COVID-19 response. Dyan sa inyong syudad, nabanggit nyo nga, si Mayor Carmelo Tosatin, sabi ninyo, nagsabi na naiiwanan siya, including you, Mayor. Pero Mayor, itong COVID-19 response ng Mabalacat, pag-usapan po natin yung isolation facilities at yung mga quarantine facilities. How many isolation facilities po do you have as we speak right now? I have 4 isolation facility. Meron po tayo dito sa may barangay Sapang Biabas, meron po tayo dito sa isang private na motel, at meron po tayong ginawang 2 malalaking tent na isolation facility at quarantine facility. Kailan po ito, Mayor, nabuksan o nasimulang gamitin bilang mga isolation facilities po? Actually po, last year po, nagawa na po natin yan. At magmula po nang nagkaroon ng COVID, and we were directed by the IATF to come up with our own isolation facility, aside from the provincial government na nagkaroon po tayo ng collaboration dun sa New Clark, sa New Clark City, dito sa may NGAC, dito po sa ating bagong tayo ng mga athlete bila po natin, ginamit po natin yon. And then, nung pong video bumababa na, doon na po tayo naghanda na itayo na po itong different facility na po ito para sa ating mga kababayan na nagkakaroon po ng COVID positive. Mayor, itong lungsod kasi ng Angeles, meron silang strategy na makipag-tie up sa mga pribadong facilities, gaya ng mga hotels, mga motels sa lungsod. At if I am not mistaken, ginagawa rin to sa ibang bayan. Pero sa inyo ho, sa Mabalacat City, meron ho kayo nabanggit na merong isang motel na nandito facility. Meron po. Pero are we looking of expanding this partnership, Mayor, sa mga darating na araw, o konti na manageable naman so to speak, itong numero ng mga kailangan i-isolate, kaya walang pangangailangan para makipag-tie up pa sa mga mas maraming pribadong pasilidad? As a medical background kasi, Justin, ang sa akin lang kasi, we have our different approach. Ang sa akin kasi, mas pinag-iigihan ko po yung mga monitoring system po natin. Yung mga tracing, isolate, and treatment, and integration. Yun po ang ginawa namin sa CRIS program po natin, yung COVID-19 Integrated System po natin. So yung pong 4 na pillars na yun po ang pinag-iigihan natin. And we come up at nag-purchase po tayo ng mga digital x-rays in order to monitor all those positive. Kung nagkakaroon po sila ng COVID positive, kung mild lang po sila o kaya asymptomatic, we will just monitor them on their homes. Dahil po titignan natin kung kaya naman i-monitor sila sa kanilang pamamahay, dun na po ang ginagawa namin. But nagkaroon po ng mild, we have to isolate them. At nagkaroon po kami ng system, step up and step down. Pag umabot po sila ng moderate, tatakbo na po natin sila sa ating mga tertiary hospital para po sila ma-monitor doon at malagyan po sila ng kung ano po yung pangangailangan niya haba pong lumalala. Pag bumaba na po yung kanyang symptoms, step down po ang gagawin doon, ibababa na naman po natin sa ating quarantine facility hanggang pong maiuwi na natin po sila na asymptomatic at negative na po sila. Ganun po yung sa atin. Because we have our different approach. Ang sa akin po kasi, I am following my medical background. Kasi po, may doctor of medicine po ako. I graduated doctor of medicine. Hindi lang po ako nag-practice. But may partner po ako at kumuha po tayo ng mga consultant at marami po tayong doctor na partners ngayon na tinatalaga po natin sa ating mga COVID patient po natin. Apo. Mayor, as we speak, gaano po kadami ngayon yung kaso binabantayan ninyo, yung active cases, no? And itong go ahead, Mayor. As of this date po, ang active cases po natin, no, 209 na lang po tayo. And then, ang ating pong, po ngayon, this day, ang nag-positive lang is 7. So, matindi na po yung pagbaba dahil nga po sa approach natin. Dito po natin nakikita, kaya dapat mag-vaccinate po ng mag-vaccinate para po bumaba ng bumaba yan. Ibig sabihin,
Pag nakukuha mo na po, dahil naka 85% na po kami, kaya bumababa na po ngayon ang mga nagpa-positive po natin. Kaya dapat po dito, pag nagsasalita po tayo, kailangan may kalaki po tayong data. Kasi po out of the 285,000 na target po natin, naka 254 na po tayo. Out of that 254 po, may git na pong 154 po ang first dose at saka yung completed po, may git na pong 104. Ayan, Mayor, nabanggit niyo yung vaccine data ano, at yung bilang nga ano yan. Opo. Ito na ibalita kamakailan, actually, yung pinaghahanda ng IETF, itong mga local government units, no, para doon sa pagbabakuna naman ng mga nabibilang doon sa general population, no, particular na edad 12 hanggang 17. Mayor, paano niyo pinaghahandaan itong ganitong vaccine rollout, no? May mga bagong itatalaga ba kayong mga centers, vaccination center? Yeah, ganito po yan. Kasi po ang una po diyan sa targeted na 12 to 18 target population po natin. Ang kinuha ko pong data rito, yung sa ating mga school division superintendent. Sabi ko po sa kanya, kindly give me all those students who have been enrolled. Tapos po yung mga hindi po naka-enroll, kukunin po ng ating barangay health worker. Titignan. Pero ang una po namin kinuanan ng data ngayon, they're already submitting it to my office, yung lahat po ng mga 12 years old to 17 years old na schooler na nandun po sa enrolled nila. Okay, now, ang target po kasi dito, Justin, it is not the normal. Uunahin pa rin dito yung with comorbidities. So ang kailangan po dito, pag with comorbidities, dahil pedya po yan, bata yan 18 and below, pediatric yan. Pediatric, ano po yan, yung stage yan. So kailangan po, kung may comorbidities, kailangan po may pediatric clearance bago mo po bakunahan. So yun po, ang tinitignan namin, sinesegregate na po natin yung mga unahin po natin na target 12 years old to 17 years old with comorbidities. Dahil po ito, babantayan po at kukunin po natin ang tulong ng ating mga consultant na pediatrician. May consultant po akong 4 na pediatrician para po silang tumingin at makita kung talaga po dapat na siyang bakunahan o hindi. Mayor, with regards to vaccine sites, saan gagawin itong mga pagbabakuna ng mga kabataan ito sa mga darating? We will do it in the hospital po. We will do it in the hospital like Mabalacat District Hospital. At saka po sa ating mga private hospital, we will get their Kasi po, sensitive po ito kasi kung asthmatic at saka may allergic reaction po yung mga bata, mas nakatutok po sa dapat tayo sa mga hospital. Meron naman po tayong mga partners na tertiary hospital, Justin, sa buong city of Mabalacat, including yung Medical City, Mount Carmel sa Clark, dito sa St. Rafael, at saka po yung ating Mabalacat District Hospital. Okay. Mayor, bilang panghuli na lamang po, isa po dun sa mga nabanggit na ginawang Pangilinan kagabi, ay itong COA report na kanya daw ilalabas sa mga darating na araw. Hindi pa naman siya nagbigay ng detalye kung nitong COA report na ito dahil ika nga niya pinag-aaralan pa at inaayos kung paano ipipresenta sa taong bayan upang lubos na maunawaan. Paano ho ninyo haharapin itong ganito sabihin na natin ilalabas po ni Ginoong Pangilinan sa mga darating na panahon? Nasa kanya po yun. Di sasagutin po natin pag nailabas na niya. Okay, maraming po yan po. Okay. Sagutin po natin. Tama po. Okay, maraming salamat po, Mayor Crisostomo Garbo ng Mabalacat City. At Mayor, mag-ingat po kayo lagi. Thank you very much po. Same to you. God bless po sa ating lahat. Sa iba pang mga balita, bumagsak na sa kamay ng mga kapulisan ang 6 na suspects sa ikinasang magkakahiwalay na operasyon. Alinsunod na rin sa pagpuksa sa krimen. Nakaharap ang mga ito sa iba't ibang kasong kanilang pinasasangkutan. May detalye ng balitang yan si Angelica Cara. Nasakota ng mga otoridad ang drug suspect na kabilang sa high-profile personality at itinuturing na regional level drug watch listed ng rehiyon sa
Isang operasyon sa Zambales noong Biyernes. Huli ang maginang suspect na sina Rico Nipay at Luz Viminda Nipay matapos makumpiska ng mga otoridad ang 37 plastic o halos 30 gramo ng hinihinalang shabu at isang 1,000 bill mark money at isang pouch. Kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Article 2 sa ilalim ng RA 9165 o Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002 ang isinampang kaso laban sa kung saan noong September 20, 2021 ay naisyuhan na ng warrant of arrest dahil sa paglabag sa mga kasong New Anti-Carnapping Act of 2016, gayon din ng Qualified Theft Criminal Case number 6078-6 at 6085-6. Sa iba pang balita, huli ang top 13 most wanted ng Gapan City na kinilalang si Alexander Flores, 27, residente ng Barangay Santo Niño, Gapan City, matapos maglabas ng warrant of arrest itong linggo, October 3, 2021. Nahaharap ngayon sa kasong violation of RA 6539 o mas kilala sa Anti-Carnapping Law of 1972. Arestado rin sa Tarlac by bust ang isang suspected drug peddler nitong Webes 30 ng Setyembre. Kinilala ng pulisya ang 21 anyos na suspect na si Warren Antalan, residente ng Barangay Guevara, La Paz, Tarlac, matapos makumpiska ang hinihinalang marijuana. Nakahanda na ang kasong paglabag sa Section 5 at 11 ng Republic Act 9165 laban sa suspect. Angelica Cara, Cltv News. Parehiyon, abangan po sa pagbabalik ng CLTV News, mga obra ng CL-based artists, tampok sa iba't ibang dealership showroom ng Laos Group of Companies. Manatiling nakatutok at magbabalik ang CLTV News. Program was brought to you by Shore 360. Bawat boto ay mahalaga dahil ito yung pagkakataon na pantay-pantay ang tingin sa bawat Pilipino. Ito yung pagkakataon na pantay-pantay na may karapatan tayo para ihalal yung mga gusto nating manungkulan sa gobyerno. Ang hindi pagboto ay pagsasantabi ng isang karapatan para maihalal nga natin yung mga nararapat na maging opisyal ng gobyerno para makapili ng mga susunod na mga leader na mamumuno sa ating bansa na mayroong vision para maging maayos nga yung panunungkulan o yung isang administrasyon. Kung gusto nyo pong baguhin na yung buhay nyo at magbago na yung ekonomiya ng bansa, ito na yung pagkakataon para magparehistro tayo at bumoto para sa magiging tamang liderato ng bansa. Rehistrado na ako para bumoto. Ikaw? Mas mabilis pa itong kumalat kaysa sa pandemya. Malaking panganib ang dulot nito sa mamamayan. Lumilikha ito ng pagkalito at pangamba. Pekeng balita. Pekeng impormasyon. Sigurado ka ba na tama ang balitang napapanood mo? Huwag maging biktima. Gaya ng COVID-19, sadyang delikado ang pagkalat ng mga maling impormasyon. Maging mapanuri at mapagmatsyag. Magsaliksik. Isaalang-alang ang kredibilidad ng pagkukunan ng impormasyon. Piliin. Piliin. Piliin ang katotohanan.
Nagbabalik po ang CLTV News at sa iba pang mga balita. Binuksan na ng Laos Group of Companies ang kanilang mga dealership showroom sa Laos Group Complex sa City of San Fernando upang maging display area ng mga local artists mula sa gitnang Luzon. Tulong daw ito ng kumpanya upang makabangon ng mga artist at magkaroon ng libreng showroom upang kahit papaano'y maibenta ang kanilang mga obra maestra. Ang mga nagagandahang world-class masterpieces ng ating mga karehiyon, ipapakita sa atin ni Rachel Pawit. Sabi nga nila ang buhay ay isang malaking canvas. Maaaring pintahan ng matamlay subalit madalas ay makulay. Pero dahil sa COVID-19 pandemic, ito na raw ang pinakamadilim na kulay sa buhay ng mga local artists. Kaya naman ang Laos Group of Companies naging tulay upang makatulong sa mga alagad ng sining sa rehiyon. Libreng ipinagamit ng LGC ang mga dealership showroom nito upang maging tahanan ng mga obra maestra ng ating local artists gaya ni Ram Nulud mula Betis, Pampanga. Maraming salamat po sa pagkilala niyo sa mga artist dito sa Pampanga, ibang lahat ng artist. Parang ang sarap lang na mapansin kami ng Laos Group. Lalo na ngayon wala masyadong nagbubukas na gallery, tsaka yun sa mga artist ang hirap makapaghanap ng may display mga art namin. Sa Harley Davidson sa Laos Group Complex makikita ang mga likha ni Nulud na nakasentro sa pagpapakita ng mukha, maskara at makukulay na simbolismo ng women empowerment. Tulad na lamang ng Lakambini painting na ito. Espesyal din ito para sa pintor dahil mula sa iba't ibang klase ng pinagtagpi-tagping kahoy gawa ang frame nito. Nakadisplay naman sa Peugeot showroom ang mga likha ng isa pang kapangpangan artist na si Architect Marinel Tunggol. Simplicity at gratitude naman ang inspirasyon niya sa kanyang mga painting. Masyado na umanong komplikado ang mundo sa mga nangyayari bunsod ng pandemya. So this series of paintings that I did last week are inspired by our gratefulness and also our appreciation of the little things, especially in this darkest times or in these trying times. Hinimok rin ni Tunggol ang mga nakararanas ng lungkot na subukan ng art therapy. Sadyang nakaalis umano ng bagot ang pagguhit. Art is like a therapy. It's like expressing your feelings and also putting your emotions through art. Sa opisyal na pahayag ng LGC, naniniwala silang panahon na upang muling makabangon ang art industry lalo na para sa ating mga karehiyon na sadyang malikhain. Kaya naman 100% commission-free ang art exhibit na handog ng LGC sa kanilang mga featured artists. Bukod ginanulod at Tunggol, maaari na ring masilayan at bilhin ang mga obra maestra ng iba pang local artists tulad nila Ramil Tumampos, Andy Bondok, Eliseo Pereras Jr., Jojoy Zabala, Edgar Nukum at Francis Garzon. Sa huli, naniniwala ang Laos Group of Companies na gaya ng mga likhang iginuhit mula sa dedikasyon at pagpupursigi ay sama-sama nating maipipinta ang mas makulay at maayos na bukas. Rainiel Pawid, Cltv News.
Alamin naman natin ang magiging lagay ng panahon bukas mula kay Ginoong Manny Esguera, ang Chief Weather Forecaster ng Pag-asa Clark. Magandang gabi po. Kaninang alas 4 po ng umaga ay namataan po si Bagyong Lani o si Tropical Depression Lani dyan po sa may Cuyo West. Nagpass po at moving towards the Calamian Island. At ito po ngayon ay nasa layong 90 kilometers northwest of Cuyo, Palawan or 70 kilometers south-southeast of Coron, Palawan. Nagtataglay pa rin po ito ng lakas na hangin na umaabot ng 45 kilometers per hour malapit sa gitna at may pagbugso na umaabot ng 55 kilometers per hour. Ito po ay kumikilos ng pahilagang kanluran sa bilis na 25 kilometers per hour. So inaasahan naman po na itong bagyo na ito ay posible nang lumabas bukas po ng hapon. Samantala po ay nakataas po ang babala ng bagyo bilang isa o tropical cyclone wind signal dito po sa may southwestern portion ng Romblon. Dito rin po sa may southern portion ng Oriental Mindoro. Kasama na po ang southern portion ng Occidental Mindoro at ang northern portion ng Palawan. Kasama po ang Calamian at Cuyo Island. Yan po yung mga lugar sa Luzon na nasa ilalim po ng babala ng bagyo bilang isa. Sa Visayas naman po ay ang Antique at ang western portion of Aklan. So yun na lamang po ang mga may signal sa parte ng Visayas. Inaasahan po, magbibigay pa po ito ng mga pagulan, especially po dito sa may parte ng Central Luzon, kasama na po ang Metro Manila at nalalabing ibang bahagi ng bansa. So mag-iingat po ang lahat, magdala po ng gamit panangga sa ulan at mag-ingat po dahil posible rin po yung mga plus floods dyan sa mababang lugar at sa landslide. Pinag-iingat po ang lahat. Magandang gabi po. At yan ang mga balitang nakakalap ng CLTV News ngayong araw. Para sa karagdagang detalye, maaari po ninyong i-follow ang aming mga social media pages sa Facebook at CLTV36 Official and at CLTV36 News. Sa Twitter naman at CLTV36 and at CLTV News. At sa Instagram naman at CLTV36 Official. Kung nais po ninyong balikan ang mga programa ng CLTV, pwede ninyong bisitahin ang aming YouTube channel at CLTV36 Official at maging ang aming website www.cltv36.tv. Mapapanood din po ang programa ng CLTV nationwide via Signal Channel 115 at sa ating 39 cable partners dito sa Central Luzon. Kasama po si Binibining Sonia P. Soto at ang buong puwersa ng CLTV News and Current Affairs. Ako po si Justin Bison. Mga karehiyon, 81 days na lamang po at Pasko na. Maraming salamat po.